Hello and welcome ulit sa another episode ng Aling Oday's Kitchen. Gagawa tayo ngayon ng salted egg onion rings. And here are the following ingredients. Ang ating next step, itong ating sibuyas na balatan ko na, hihiwain lang natin ng pabilog. Mga 1/4 inch ang size niya. Yung malalaking sibuyas na puti ang gagamitin natin. Then, hihiwa-hiwalayin lang natin to. Dito naman sa ating bowl, nilagay ko na yung all-purpose flour at saka yung cornstarch. Lagay natin yung paprika. Seasoning lang to. Yung ating salt to taste. At yung malamig na tubig. Kailangan malamig ang ating tubig. Haluin lang natin to. Sa mag-form ng butter. Then, mapapansin nyo, malabnaw yung ating butter. Ilalagay natin itong mashed potato. Mas maganda kung meron yung instant mashed potato powder, yun ang gamitin nyo. Kung wala naman, kung hindi available, maglaga na lang kayo ng potato at imamash nyo. Then, ilalagay natin yung pula lang ng salted egg. Minash ko na rin siya. Yan, haluin lang natin to hanggang maging smooth and lump-free. Ayan, smooth and lump-free na yung ating butter. Pwede na tayong mag-start. Habang ginagawa natin ito, nagpapainit na ako ng oil pang prito. Itong ating flour, ididip lang natin itong onion para kakapit yung ating butter. Ilagay muna natin dyan sa butter. I-coat lang natin to. Tanggalin lang natin yung excess na butter. And then dito sa ating panko bread crumbs. Yung Japanese bread crumbs ito. So, continue lang natin hanggang matapos natin lahat. Nagpainit na ako ng oil. So, ito na, ipiprito na natin yung na-coat nating onion rings. Mas maganda kung deep fry ito. Dagdagan ko na lang ng oil. Continue lang natin ang pagprito hanggang maging golden brown. Baliktarin lang natin after a few minutes. Luto na, baliktarin naman natin. So, talagang crispy itong ating salted onion rings. Kung gusto nyo na talagang intense yung lasa ng salted egg, magdagdag pa kayo ng salted egg. Ayan, luto na ang ating onion rings. Salin lang natin siya sa plate with paper towel para ma-absorb yung excess oil. Ito na ang ating salted egg onion rings. Mas maganda ito kung meron kayong blender para hindi masayang yung puti ng itlog. I-blend nyo lang siya kasama nung butter na ginawa natin para lasang-lasa yung egg, yung salted egg. Best serve ito with sour cream and chives or mayonnaise and ketchup. Kung anong dip ang gusto nyo. Sana magustuhan nyo itong recipe na ito and share it with your friends. Don't forget to subscribe dun sa isa ko pang YouTube channel na Oday Vlogs. Ang link makikita nyo sa description box below. Ako po si Aling Oday. Magkita-kita ulit tayo sa aking susunod na video. Salamat! Bye!
Please follow me on my Facebook page, Twitter, and Instagram.